sa patamsa. Silent ko kasi ang mga anak ng camel dito maingay. Dumating kasi yung lalaking camel. Uy, nagsilent ako ng salita. Mariel, anuhin mo yan si JC Vlogs Kitchen. Magbaba ka ng bahay mo, JC Vlogs. Mariel, itapa na yan, camera yan. Kaya nilagyan ko ng silent release kasi ayan na, magbaba ka ng jacket. Baba, sisirin mo na yan si JC Vlog Kitchen. I'm sorry. Sana ba yun? Nawala na si Guapa. Gihatagan na anak ko kuwan. Binigyan na kita ng saging. Asa di ka karon? Wala nagagagumay lang yan. Bisaya ka. Bisaya ka. Tanaw raw na akong attire ginuko. Ako kahit itong talo. Bisaya ka, Saklap nandito nga dumating kasi ayan na tambayan kita dito sa Tagalog po. Sige. Wala, salamat. Nasaan ka ngayon? Salamat sa patambay. Hindi pa yata kita nadikitan sa aking itong main account ko. Ko to sa'yo para pang mag-alas ka ako nang dadala ko sa'yo. Nakagaya yung aking aking title, silent daw, tapos nagsasalita naman ako. Sige po, salamat. May 2 saging pa ako hindi ko binigay sa'yo. Yan kasi nag-playlist yun kanina nag-playlist ako sa mga kaibigan ko. Putok yung labi ko. Mainit kasi. Tapos nag-playlist pa ako ngayon sa isang cellphone. Kaibigan ko to, nasa Pinas. Pinag-playlist ko siya. Clear history. Nag-clear history ako at makikita yung makikita yung time watch, Asa na ba yun? Ayan, nakailang watch na ko. Ilang minute na malabo Nasalasalaman ko. Naka 4 hours na ko sa kanyang playlist. Tulungan lang. Magtulungan lang. Salamat sa pagpunta magpagtambay ha. Kitamsak-tamsak mo pa ako. Kuya, was akong silent ni. Silent ka naman magsalita ko Malakas ba yung ko? Supportive. Linisin mo po history mo. Oo, nilinis ko ng history ko. Clear history ako bago ako nag-playlist. Para makita talaga yung oras kung ilang oras ko siyang pinifli. Baka mapalo ng ulo. Bakit mapalo? Ako mapalo? Tarong mayos ka ba? Ako mapalo? Tago na lang ko. Silent ko to. Bismillah. Silent ko na to. Diyan ka lang. Kesa ka po ba? Andito ako sa mga kamil. Kaya ako nagsalita mahina kasi may alaga akong maliit nandito. Sige po, BG ko lang. Sige, silent ko lang ha. Kasi bigla kasi malakas ang boses ng amo kong lalaki. Karating kasi galing sa niya. Silent ko lang ha. Salamat ha, salamat. Silent ko to ko to hanggang malupat yung cellphone ko kasi ilang araw na ko naka-LS. Sige, salamat. Babawi din ako sa'yo. Bye ako. Sa silent ko na.
Pag may dumating, isdain mo na, magbaba ka ng link mo, tapos shoutout mo siya, ano. Nandyan pala yung kapatid, kaibigan kong si Denlicious, Wotang Saksisi. Di ko agad nakita, tambay mo na ako dito, mamaya iikot ako sa'yo. Oo, no problem, walang problema yan. Walang problema yan. Sige, i-silent ko na kasi. Nandito na, maingay pa kumapalo ko, lolo.
intil-intil ko kay lakon ko, labot. Hindi, Janice daw. Si Madam Janice, Madam, mag-ano ko, mag-LS ako by the next day siguro. Mag-iba nga kay mukha, ha? Mag-transform akong mukha. Manood kayo, ha? Magulat na lang kay sa akin pagmumukha. Silent sana ako kaya naapa kong kuwan, naapa kong mga gigigong kung among din sa bahay kayo mga silent na ako.